Bicolano Alachang Anglers Club. Sa pamimingwit, marami kang ikukonsidera. Siyempre yung fishing spot, kung pamilyar ka sa lugar o hindi. At kung nandun ka na, siyempre makikisama ka sa mga tao dahil ito makakatulong sa'yo sa pagpunta sa lugar na nais mong binwitan. Kailangan magpaalam at siyempre, kailangan magbigay galang doon. At kung nandoon ka na sa fishing spot, kinakailangan na proteksyonan mo ito. Una, huwag magkalat. Yung mga ginamit na plastics ay kung maaari dalhin pa rin. Dahil ito na ang pinakamalaking problema ngayon sa kapaligiran. At syempre, habang namimingwit, marami kang naiisip na gawin, ano? Habang naghihintay na makakuha ka ng isda. Katulad nito, mapapakanta ka. Mapapakanta ka sa ganda ng paligid. Magpahatid sa mga isla sa tulong ng barkada. Pamimingwit ay magiging masaya. Mamingwit na tayo sa karagatan, kasama ang ating mga kaibigan. Magpatid sa bangkero sa islang gusto mo. Mamimingwit tayo hanggang gusto mo. Fish on, Tightline, Alec Chalmers.